Naku. So yun mga ka-let's go, good morning! Good morning! Sound check natin yung ating bagong microphone na binili. Yan. May bago tayong microphone na binili para clear yung boses natin. Clear ba yung boses natin, guys? Wala masyadong tunog dun sa labas. Wala na namang ulan ngayon. Okay na naman. Ang bilis ng araw, guys. October na naman. Parang hinahatak na naman tayo papuntang December na to. October 3 na ngayon. 2 buwan na lang. December na, Pasko na naman. Pasko na naman. Tuwan-tuwan naman ng mga bata, guys. Ang dami na naman nilang pera. Tayo naman mga matatanda, tayo yung maglalabas ng pera kasi bibigyan natin sila, di ba? Pero syempre, nakakatuwa rin naman yun kapag meron tayong trabaho na makakapagbigay tayo ng pera o regalo, kung ano man, mga regalong damit, kung ano man yung mga gusto ng mga inaanak natin, tsaka mga kapamilya, pamangkin, ganyan. Buti na lang meron tayong trabaho, guys. Tapos at the same time meron tayong income din sa YouTube, di ba? Oo, di ba? Astig. YouTuber tayo eh. Payaman. Team payaman tayo. Yan. Kasi inspired tayo sa mga yun. Sana clear yung boses ko, guys. Kung naririnig nyo, no? Chill ride lang ulit tayo ngayong araw. Sana makabili ako ng GoPro. Yung bago ngayon. Pero meron naman tayong GoPro, guys. Meron naman tayong GoPro na Kodia. Yun yung ginagamit natin dati nung nagbablog pa tayo noon. Sa mga dati pa dito, alam nila yan. Meron tayong GoPro. Nasira nga lang. Nilagay kasi natin sa saranggola. My God. Nag-experiment kasi tayo. Nilagay natin doon sa itaas nung saranggola. Lumipad naman. Pero nung pagbagsak, tusok sa lupa. Sira. Ayun. Babay na sa ating GoPro. My God. Buti na lang hindi siya yung GoPro na mamahalin. Parang tigpo 4,000 lang yung bilhin natin doon. Tapos yun nga, nasira nga. Pero ang laki naman din na naitulong sa atin noon. Ang dami natin nagawang video doon. Kaya sana yung target natin ngayon ay GoPro na talaga yung original. Ayan. Dito talaga, guys, ang ganda ng kalsada. Dito ako medyo nagmamabilis ng konti kasi okay yung kalsada, smooth i-drive. Pero sa iba naman, di naman ako nagmamabilis. Dito lang sa pagkalagpas ng simbahan. Dito sa Bella Vita. Yan. Sheesh! Yan. So yun, guys, thank you sa mga nanonood pala ng vlog ko na in-upload. Kahit na gano'n yung mga upload natin na moto vlog na parang wala ka namang makikita na bago, walang kakaiba, di ba? Pero syempre, pasalamat pa rin ako kasi may nanonood, di ba? Kahit isa lang yung nanonood or 5, 10 hanggang doon, okay na ako doon. May nakaka-appreciate ng video ko. Hindi man porket gumawa ako ng video, kailangan maraming manonood, di ba? Gusto ko lang din kasi yung ginagawa ko, guys. Gusto ko lang din yung ginagawa ko, kaya yun, upload lang tayo ng upload. And
And syempre dun sa may nag-comment na mahaba, dun sa ginawa kong parang hugot lines yan. Pero legit naman, totoo naman kasi talaga yon. Kailangan mo lang talagang i-enjoy ang buhay. Kahit ano yung mga problema mo, kailangan pa rin ngitian mo lang. Pag napapagod ka, kahit sa anumang problema yan, mahinga ka lang. Yung pahinga lang na para sa sarili mo. Sa afternoon, laban ka na ulit. Pwede ka namang mamahinga pwede ka namang mamahinga. Pero wag kang susuko, ganyan. Kasi yun yung reality ng buhay eh. Sobrang hirap ng buhay, guys. Kung lalo mo pang papahirapin sa pag handle mo ng ganung mga bagay, situation, lalo ka talaga mahihirapan. Pero mahirap na nga, tapos papahirapin mo kung mag-isip, diba? Doble yung hirap. Ay kung mahirap tapos chill ka lang, oo sige na, mahirap na nga, anong gagawin natin? Ngitian mo na lang, okay lang yan. Yung pagod naman kasi, pag itinulog mo, okay na ulit, diba? Bago ka na ulit energy. Mga ganun lang. Parang pakiramdam ko, guys, clear na clear yung boses natin, maayos yung boses. Feeling ko kasi naka-mic na tayo, tapos yung mic natin nasa loob, walang ibang hangin na nakakapasok, tapos boses lang natin maririnig natin, diba? Sana tama ako. Sana ganun yung makita natin mamaya sa video. Hindi naman tayo nagmamadali, chill lang. Tapos ganito, kwentuhan lang tayo. Sana narinig niyo ako ng maayos, diba? Hehe. Kasi bago tayong mic. Pumatok kasi, guys, tong pumatok tong motovlog. Ang dami nang nagmo-motovlog, dami ko nakikita. Syempre, ang dami kong mga inspirational na vlog na napapanood. Syempre, na-inspire tayo, magta-try din tayo. Wala naman imposible. Kahit ako konti nanonood dyan, masaya ako dito sa ginagawa ko. Masaya ako sa mga ginagawa kong video. Masaya ako na nag-upload ako. Oh, di ba? Wala makakapigil sa atin. Kasi nga, di ba? Yung pagba-vlog ay hindi biro, guys. Explain ko lang din. Ang pagba-vlog ay hindi biro. Bakit? Una, sa una pa lang, paggagawa ka ng YouTube channel name, trabaho na yon. Kailangan mag-isip ka ng legit na pangalan ng YouTube mo. Kagaya ko, gumawa ko ng YouTube channel dati. Chris Vlog pa lang yon. Chris Vlog. So parang ang dami kapag pinapasearch ko noon. Oh, subscribe naman ako ng YouTube channel mo, ganyan. Chris Vlog po. So search nila. Napakarami, guys. Napakarami. So inisip ko talaga, kailangan mag-isip ka ng searchable, tapos may trademark. Meron kang trademark na tawag dito, trademark na makikilala ka, 'di ba? Ayun. Tapos pinaltan ko. Pangalan pa lang 'yon, kailangan mag-isip ka na ng pangalan. Pangalawa, guys. Mahirap din 'to. Yung mag-iisip ka ng content na gagawin sa YouTube channel mo ay napakahirap. Alam natin, maraming mga YouTube channel, yung mga vlogger, mga content creator na nakilala sila sa content na ganon, di ba? Magaya nun sila, sino ba mga vlogger? Si Will Dasovich, idol ko yun, guys. Si Will Dasovich, idol ko yun. Isa sa OGs na idol ko na vlogger, kaya na-inspired din ako. Ang content niya is travel, tapos mga cinematic na video. Yan, ganyan. Doon siya nakilala, guys. Pag sinabi mong Will Dasovich, yung magaling na YouTuber na puro travel yung ginagawa, di ba? Oh, may trademark ka na.
Kong TV, mga prankster, mga prank, ganyan. Doon sila magaling, 'di ba? Mga food reviews, 'di ba? Food reviews. Oh. Tapos mga nandidis, oh, si Makagago, nandidis, oh. Yun na 'yun ang trademark niya. Didis ka niya, 'di ba? Oh, 'di ba? Ganon. Ang dami. Mga bukbang, oh, si Boy Tapang, mga challenge, oh, 'di ba? Mga ganon. Kaya kailangan sa pangalawang reason na mahirap pag nag-YouTube is mag-isip ka ng content mo. Oo, madaling gumawa ng content, pero napakahirap i-execute. Napakahirap. Ako, nagsimula ako noon. Travel. Halos siguro lahat na ng content na pwede kong gawin, nagawa ko na dati. Para lang, yung bagang, kumbaga sa nagtitimpla ng kape, kailangan mo mahuli yung timpla. Yung lasa, yung tamis, yung combination. Kasi 'di ba? Pag nagtimpla ka ng kape, kailangan sakto yung asukal, sakto yung kape, sakto yung creamer, 'di ba? Para yung combination nandun, 'di ba? Para masarap. Ganon din 'yon nagko-content. Kailangan balance. Lahat tinaray ko na. Sumubok na ako ng iba't iba. Nagmukbang ako, nag-travel vlog ako, nag-reviews ako. Ganyan. Ang dami. Ang dami kong tinry, guys. Tapos, one time, naggawa ako ng saranggola. Doon, nag-click talaga, as in, nag-boom. Sobrang dami nang nanonood sa akin. So, ibig sabihin, yun yung nakilala nila. Doon nila ako nakilala. So tinuloy-tuloy ko. Sabi ko, ito na yung chance ko. Ito na yung pinaka-break ko. Tinuloy-tuloy ko hanggang sa nakilala din ako na gumagawa ng saranggola. Diba? I-vlog ako noon hanggang sa yun. Nagkaroon ako ng medyo okay na fanbase. Medyo nakilala tayo noon. Tapos, ayun, hanggang ngayon, tuloy-tuloy. Diba? Tsaka guys, di ba? Tapos na tayo dun sa pangalawa. Yung pangatlo, kailangan kapag nag-YouTube ka, masaya ka sa ginagawa mo, guys. Yun ang pinaka-importante. Kailangan hindi lang dahil trending, hindi lang dahil malaki yung kita is mag-YouTube ka. Kailangan kapag nagawa ka ng YouTube channel, meron kang parang gusto mong mag-video o gusto mong gumawa ng content kasi masaya ka doon. Normal lang i-bash kahit na hindi ka sikat. Yun na yung reality. And syempre, kailangan passion mo rin yun. Gawa ka ng content. Ang isa pa rin kasing reason, guys, kung bakit mahirap mag-vlog. Alam niyo kung bakit? Ikaw yung director, ikaw yung producer, ikaw yung actor, ikaw rin ang editor. Ikaw lahat. 'Di ba? Ikaw lahat ang gago. Ikaw lahat ang masusunod sa lahat ng gagawin mo. Ikaw yung sa'yo yung idea, ikaw yung mag-execute, ikaw yung mag-act. 'Di ba? Malalaman mo na sumusuporta sa'yo sa boses or sa act, sa kilos, ganyan. Uy, maganda-ganda yung mga ganito mo, mga vlog, maganda-ganda, nanonood daw siya, ganyan-ganyan. Doon mo makikita, guys, kahit na hindi mo sila sabihan na nag-upload ka, sila na yung kusa na nanonood in silent mode. Yan, meron kasing ganun talaga, in silent mode, na kahit hindi mo na sila sabihan na manood ng vlog mo, sumusuporta sila. Hindi lang sila showy. Yun yung masasabi mo na legit na supporters mo. 'Di ba, guys? Meron kasi na iba na comment lang lagi, comment, mga ganyan, suporta. Pero in reality, hindi nila pinapanood yung vlog mo. Parang sa kanila, ayun, pag nakita mo sila na nagko-comment ganyan, syempre masaya ka. Kaso
Meron tao na gano'n na pakitang tao lang na sinusuportahan ka, pero meron na kahit hindi mo sila sabihan, automatic na yun, sinusuportahan ka, hindi na sila nagsasabi. Yun yung mga legit na mga supporters mo na hindi mo sila nakikita sa mga comment box, sa mga post mo, sa mga my day mo sa YouTube mo. Pero kapag nakita mo sila or nakasama mo, alam nila yung mga ina-upload mo. Alam nila yung mga content mo na yung ganito mo, yung saranggola mo parang sumampit sa puno. Yan, inakyat mo pa. Ganyan. Oh, ibig sabihin, alam nila. Pinapanood nila yun. Nakakatawa yung ganun, guys, na makikita mo yung mga kaibigan mo. Uy, pre, kumusta? Bakit wala ka ulit upload? Oh, 3 days ago pa yun, or 1 week ago pa yung or 1 month ago pa yung upload mo. Hindi ka pa ulit nag-upload. Nag-aantay nga ako eh. Yung huling upload mo, ganito, ganyan. Inaantay ko yung part 2. Oh, di ba? Merong ganon na kaibigan.